Hi guys, it's me again, Cendy, and welcome back to my YouTube channel! And for today's video guys, ga-unbox tayo ng air humidifier na nabili ko sa Shopee. Bali, kararating lang nito guys. Actually, pina-order sa akin to ng asawa ko kasi sa office nila, may supplier daw sila na nagbigay sa kanila neto sa isang staff dun sa office nila. Tapos, nung ginamit, ka-opisina niya, na ano siya, na-amaze siya kasi ang bango daw, kahit ang liit-liit lang ng device na to, sobrang bango daw, as in, dun daw sa, mismong loob ng office nila, amoy na amoy daw. Tapos nung pag-uwi niya, yun, kinuwento niya agad sa akin. Tapos nagpahanap siya sa Shopee, at eto na nga, nandito na siya, in-order ko siya. Yung pinahanap niya guys, yung mismong itsura nung air humidifier na nandun sa office nila. Bali, matagal ko na rin sinasabi sa kanya na gusto kong bumili nito kasi nga hindi lang siya mabango sa bahay, maganda rin siya sa mga bata. Nakakatulong din siya sa mga sakit ng mga bata. Kung may ubo, sipo, nakakatulong dito, lalo na kung may asthma yung mga anak natin. So, eto na nga, huwag na natin patagalin to guys. I-unbox na natin itong humidifier na to. Bali, eto guys, naggaling pa siya sa China. Bali, in-order ko to siguro after 1 week saka siya dumating. Oo, mga ganun. Matagal siya dumating. So, bago ko i-unbox to guys, nung pagkadating nito, inis-infect ko na siya, inisprayhan ko na siya ng alcohol. Kaya, start na natin guys. Open na natin siya. Bali, ganyan lang siya. Yan. Sirain na natin. Tapos, ito siya sa loob. Yan. Bali guys, hindi lang humidifier yung in-order ko. Nag-add din ako ng yung parang filter niya, yung white na stick. Ito, papakita ko sa inyo. Kasi kailangan yata to, bago kasi ako nagpe-place ng order sa Shopee, nire-review ko muna yung mga comments nila. Kung maganda ba, at saka kung ano yung mga kailangan gawin. So, may nakita ko, may mga nag-order nitong stick na to. Balikan ito yung itsura niya guys, naka-bubble wrap siya. Tari guys. May pa-previous si seller. O, diba? Ayan. Hindi ko magagamit to, pero sa anak ko, sa cellphone ng anak ko, magagamit na to. Ito yung itsura guys, nung humidifier. Maliit lang siya. Ganyan lang siya kaliit. Ayan. Sa loob niya. Ayan siya. Ito yung laman ng box niya guys, yung charger nung humidifier, yung stick, hindi ko alam kung anong tawag sa kanya, pero ayan siya. Tapos yung mismong humidifier natin, and may pre siyang, ay ang liit niya lang guys. Ganyan lang siya kaliit, sobrang liit, pero okay na yan. Patak lang yata yung kailangan nito para siya. Sandalwood yung nakalagay sa kanya. Ganyan yung yung instruction kung paano siya gamitin. Yan. Ito na yung mismong air humidifier natin. Grabe guys, white yung inano ko kasi parang feeling ko kasi mas maganda siyang pag white kesa sa, may iba kasing kulay nito, white, pink, kung di ako nagkakamali, meron ding blue nito. Yan yung itsura niya guys. Ang liit niya lang, parang
Parang laki lang siya ng palad ko. Tapos ito yung loob niya. Tapos lalagyan ko muna ng tubig to guys, para matry na natin siya. Balikan ko kayo. So guys, ito na siya. Nilagyan ko na siya ng tubig. Tapos, meron na rin pala siyang, ito palang isang to, meron na siyang nakalagay dito. Bali free na tong isang ganto. Na para siyang ano para siyang cotton. Yung ano niya. And then, ipa-plug na natin siya. Tapos guys, itong humidifier na to, may 7 colors siya. Patakan na natin yung, ito, yung lalagyan niya. Hindi ko siya masyadong maamoy guys. Yan. Tinatakan ko na siya. Patak lang. Pero syempre, kung gusto niyo ng ibang scent, mag-order na lang din kayo sa Shopee. Mura lang naman yung ibang scent nito guys. Kasi may nakita ko sa iba, 39 pesos lang. Eh, ang kailangan mo lang naman is drop lang dun sa humidifier. Siguro matagal mo na rin magagamit yung mga yun. Tapos, i-close na natin siya. Yan. And then, i-plug in na natin yung ating humidifier. But dito siya guys, ipa-plug in dito. Kasi meron din dito, ewan ko kung para saan to, may USB port din siya dito sa ibabaw. Pero, tatry natin yan. Kung para saan ba yun. Kasi wala siyang nakalagay dito kung para saan siya. Yan, pinag ko na siya guys. And then, ano ko na rin dito. Tapos, saksak lang natin to. Mali yung nabili kong ganito guys, kasi ito, sobrang liit niya lang. Ayan o, ang laki niya. Tapos ito, ang liit niya. Parang pang malakihan to, sayang. Pero okay lang. Mura lang din naman siya. Tapos yun, naka-plug in na siya guys. I-press lang natin tong ano niya, power button. Oh. Yan siya guys. Yan yung itsura niya. Wait lang, pakita ko sa inyo. In fairness sa kanya guys, kasi ang lakas nung ano niya, nung usok niya. Pero hindi ko pa masyadong naaamoy yung scent ng sandalwood. Siguro baka kulang siya sa patak nung scent natin. Ayan. Ganyan yung itsura niya, guys. Ang lakas ang usok niya. In fairness sa kanya, no? Ang liit-liit niya lang, pero ang lakas niya umusok. Ayan siya. Tapos, nag-iiba-iba yung color niya. Ayan. Then natin i-press ulit. Stop. Yan siya guys. Ito na guys yung humidifier na nabili ko sa Shopee. Hindi ko lang masyadong maamoy yung scent nung sandalwood niya. Siguro bibili na lang, mag-order na lang din ako sa Shopee ng mga scent nito. Or baka kulang din yung pagkakalagay ko sa kanya. Ilalagay ko na lang din guys yung link ng store na binilan ko nito. Bili ko siya for only 177 pesos. Bibilang ko na lang din siya guys ng ibang scent kasi for me hindi ko
Hindi ko gusto yung sandalwood. Parang hindi siya masyadong maamoy. So, ayun lang guys. Dito na nagtatapos tong video na to. I hope na may na-share ako sa inyo na maganda about this humidifier. Kung gusto nyo rin guys na mag-order, lalagay ko na lang yung link down below sa description box. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko na ito, please do subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga future videos pa natin, sa mga unboxing, sa mga reviews. See you guys soon on my next video. Bye!